Saan kayo? Maganda camera mo na. Natural ka to, wala tong ipik-ipik. Maputi ako dito, mapula. May daya mo yung cellphone mo. Ba't wala man yung live mo? Wait lang, kuya. Ito. 56 minutes. Ayun. Ayun. Nag-appear na. Tadan. Wala pa nga pumapasok. Ay, Wala pa mamaya kasi na pala. lilipat sila. 56 meron pa siyang 4. Bago 3 minutes na lang. Hi po, Kuya Eduardo Gallardo. 57 minutes na po si Kuya Noli. Ayan na si Ate Jenny. Si Ate Jenny nga, yan. Si Ate Jenny nga. Yung cute pinakakit sa Kamsur. Di mo alam yung pinakakit doon? Alam ko. Kilala ko. Tuwang-tuwa, yung kilig na kilig yun. Hello po, Mercy Nasol. Hello po, Ma'am Janjo. 57 minutes. Ibaba ko po yung link ni Bicolana, tapos punta po kayo. DHQTV, hello po, Reynard. Uy, 15 viewers na, kuya. Magpi-58 minutes na ako. Yan na, kuya, sa baba. Guys, yan na po. Niya yung Pinutin niyo po yung asul na yan. Na, dyan, nababa ko. At malabo, guys, yung camera. Punta po kayo kay Bicolana. Ayan, Dol. Huli, palipad uli. Palipad na kayo kay kuya. 58 minutes. 15. Larry! Pugoy, salamat. Hello po, Ma'am si Kulin. Kulin. Pinalipadan ka na agad ni Kulin. Thank you po, Ma'am Kulin. Sino? Mamaya, ako na bahala. Magsabi sa'yo yan kung sino yan. Sino? Kilala ko? Hindi mo siya kilala. Never ever mo siyang kilala. Thank you po. 58 minutes na yung live ko. Mag-e-end na ako. Maya-maya ng kaunti. At lipat mo tayo kay Bicolana. Para sumaya naman to. Para Alex TV, hello po. Arnold, hello po. Neymar, attendance check. Ayan, 59 minutes. YT Vlogs, bye-bye Team ka Karen. Ay, bye guys. Bye-bye sa live ko. Thank you po sa mga nagpalipad. 304 viewers. Lipat kayo kay Bicolana. Ayan, salamat. Ayan, bye-bye. 47. Cute. Yung medyo matagal-tagal. Parang ano na yan, kuya. Tagal lang. Tagal lang. Gigil lang kaunti. Sige, go. Bye-bye. Bye, guys. Uy, hello, madami na nag-comment. Di ko, kuya, nakikita. Ano mo kasing aminin, malabo mata mo. Malabo nga, kuya. Ayan. Ay, ko po. Hello po, Mercy Nasol. Ingat ka daw, Kuya Noli, pag uwi mo. Salamat po. Edwin, hello po. Thanks so much, Kuya. Alan Francis, hello. Alex TV, Kuya Nick Official, hello. Wala pa, Kuya Mark. Lynn Kulit, hello, pa-cute lang, okay. Paano pa-cute? Dyan ka. Thank you po. May palipad na. Jenjo. Thank you po. Thank you po at Ma'am Colleen and Ate Janet Ibanez. Ala ka, Bicolana, sumugod na sila. Ala ka talaga. Thank you po, Ate Janet. Kuya Jessie, hello po. Sumugod na, mga kanoli. Oo, kakain ako ng kalabasa. Makakasahod ka niyan, tiwala lang. Dalawa pa lagi sila, Kuya Jojo and Ate Jenny. Makakasahod ka, ayan mo. Uy, thank you. $38 na pumasok. Sa 108 viewers natin. Siyempre may bawas pa yan. Janet. Ano ko sila, di ba? Ano? Di ba, kuya? Ikaw, ano yun? Standard. Okay na. Hello po. Mga ano kasi to, kuya? Mga bago. Okay lang yan. Hello wala po, lang. Kahit bago. Marciana. Ikaw talaga, Bicolano, masyado ka. Kuya Kenneth. Si Kuya Noli sasayaw. Sasayaw si Kuya Noli. 126 viewers. Maya-maya pag nag-200. Maki Gonzales, hello po. Pag nag-200 viewers.
Hindi, lakihan mo kuya. May speaker kaya ta doon. Wala man ko isang speaker. Ay, yung ano. Thank you po, Mark P. Suena. Ay, good. Kadungdong na rin Kahit talaga ako. luma, maganda pa rin. No, skip luma? kami. Bakit? Kahit Sino man luma? Kahit daw luma, maganda pa rin. Titos may ano, may haha emoji. Sino daw luma? Abra Jane. Sino? Oh, ako, maglalaki dapat sabi niya gwapo. Aray ko! Di, lambing lang yun natin, Jenny. Kuya Catherine, ay kuya, Ate Catherine, si Kuya Noli daw sasayaw. Ikaw ang sayong request. Ako? Ay! Malabo. Guys, malabo talaga kuya no. Alin? Yung camera natin. Alin naman ba na? Oh. Tingnan mo, pakulayan, malinaw yan. Apo, you're welcome po, Kuya Maki. Kuya Maki, matagal ka nang may jacket sa akin. Don David, hello po. Kumusta po? Bigla solid talagang supporters ko yun. Opo, maraming salamat po. Mercy. Mercy, Bicolana. Sayaw. Roa. Sayaw na, Bicolana. Team Paway Song. Kuya Noli, sayaw na di Dying Inside. Mo talaga ate Jenny. Hindi naman nag-live si Kuya Noli. Kuya Noli, sayaw na. Oh. Dying Inside daw. Oh, wala mo speaker eh. Makonek ka duman kuya sa ano. Yan, next slide. Next slide. Sa ano siya, di garo dakulao ng screen niya. Di ko Saan? Di, Tagalogin mo kasi. malaki yung ano, yung malaki tayo sa screen. Tapos, ngayon, Mark! Thank you po, Mark. Damay ka na sa swerte ni Kuya Noli, Edwin. Share the blessing lang po, share the Thank blessing. you po, Kuya Edwin. Kasi sabi ko nga kanina, sa live ko, basta tuwing nakikita talaga kami, yan, yung ibang mga ano, tinitingnan ko talaga mga revenue nila, tinitingnan ko talaga, sinicheck ko talaga. Ayun, yun lang. Iwan ko sa'yo. Nakikinig ako. Sabi ko sa'yo eh. Kuya Michael. Michael, thank you po. Paano ba yan, no? Thank you so much. Pag nabupa yun $100, Thank you talaga so much. makakasahod ka na talaga. Pakit na lang. Pakit, pwede pa. Sali mo si Bigi. Saka na po, Kuya Lincoln. Hindi pa siya ready po. Hindi pa siya ready. Kuya Michael, thank Alfredo you so Lipa, much. hello po. Oh. Walang ganda for today's video. Mayroon pa cute. Mike Caballero, salamat. Very close ka mong duwaga, romansa ng little sister. Yes, maski ka ito pwede ko. Bully kasi ito sa Bicolana. We're close. We're very close. Ako palaging kalaban ni Kuya Noli. Yung palaging kontra. Pag ikakasaya mo, kinukontra ko, dapat hindi ka masaya. Oo nga, pag ano ko kinukontra mo eh. Umbira talaga. Nakalata nyo. Palaging kinukontra. Pag ikakasaya niya, okay lang. Pero pag sa'yo, Pag sa akin, ayaw niya. kinukontra. Bicolana ha. Hala, Kuya Kenneth. Beric, sayaw kasi ice cream yummy. Si Kuya Noli. Isa pula po pala pa, lilinaw na mata. Lilinaw sige, daw ang mata mo. pag may ano dyan, pag nakita kong kulay dyan, baka luminaw yung mata ko. Hello po. 165 viewers. Jojo Hamito. Pwede nakalive din si Rika. Nakalive doon si Rika. Okay lang yan. Hit mo daw. Sige lang. Okay lang. Jordan! No. Lumabo na talaga yung mata ko. Ano ba yan? Di ko Malabo kaya ano mo ay. Oh. Malabo man kasi ang screen tao. Malabo ang camera. Kaya, Jordan Andal Pasipangan. Isang kulay na pula lang yan. Lilinaw yung... Kaya nga, tama yan, Kuya Lincoln. Tigdurong inanong. Lapitan ko na nga itong comment section. I want 72 viewers. Hello po. Ay, si paring Ruben, nandyan na ba?
Ay, wala pa. Wala pa? Wala pa. Si Kuya Ken, hindi ko pa nakikita. Catherine Hello, Alex TV. Wala pa man course. Oh! Si Kuya mo. Nagdati pa pala yun. Ikaw nang inom dito? Opo. Idol, taga Pulanggi. Oy, Kuya Ruben! Oy! Kamunti ko mabitawan to. Basag sana. Ang birang buhay. Kuya Ruben! Mination kasi natin. Thank you so much po. Ay, salamat Kuya paring Ruben. Salamat pre. Thank you so much po. Kuya Jojo, hindi pa nag-comment. Pero nakapanood yan. Shoutout sa mga taga Pulanggi. Oy! Kuya Born! Kuya! Shout out Kuya Born! Sino yun? Hindi ko pa- Salamat Kuya Thank Born! you po, Kuya Bird. Salamat po sa pakulay, Kuya Born. Thank you so much po. Salamat. Naglalabog kita, Koy. Bakit? Kuya Ruben, thank you so much po. Kuya Bern, thank you. May Caballero parang si Elijah. Ano? Kaya nga, Kuya Jesse. Ano daw? Lang stiff neck ko. Ito baga. Lang si Elijah Alejo. Sino yon? Ate Mai, shout out. Alo, Kuya, malabugo na siya. Mas lalong lumabo yung Hindi ko camera mo. alam na. Araw talaga yung si Kuya. Ilagay mo kaya dito. Kung harap masyado sa araw. Yan, dyan ka. Sug ka dito. Wait lang, Koy. Dito. Sige lang. Nakatapat kasi dyan sa araw. Diba si Kuya Ruben, ano ko na to? Hmm. Thank you so much. Okay na Ano ba? ba sa unahan? Malinaw-linaw na ba? Don David, hello po. Ay kapakpak, shout out. Hello Alex po. TV05, hello. Asan dyan? Nagdudo. Duduling ka na. Ah. Kuya. Ate Mai, hello Ate Mai. Oh, Kuya Jojo, hello. Nandito pala. Hello Nanonood po, pala si Kuya Jojo. Yan lang pala. Hello. Ay, $65 ka na. Nahiling mo, Kuya. Yan lang, $65. Hindi, nahiling mo. Nababasa mo. Oo nga, may Caballero. Ate Mai Santos, Isel Aguila. Pag gumaganon ka kasi, nadadamay ako eh. Hindi ko na rin nababasa. Nadadara ka kaya, Kuya. Oh. Paring Ruben, get well soon. Ate Mai, take a risk. Mark, hello po. Thank you po, Hazel Aguila. Ano? Hindi ako, paano kaya ako yung, Oo nga pala. Sorry po. Kuya Jessie. yung magugulat? Tayo natin yung magugulat dyan. Wala pang nanggugulat. Tayo natin yung magugulat. Isaac Malinaw, hello po. From Cavite. Ang sayo na, Kuya. Ay, may bagong sinend sa akin na kanta. Ano yun? Ang daming kanta. May bagong sinend sa akin na compose. Pakinggan nyo po. Uy, Kuya! Oy! Kuya. Hindi tayo nagulat. Paring Ruben, salamat, paring Ruben. Kuya Ruben, Salamat po. Salamat pre. Makakaipon tayo nito ah. Kaipon ka na nga. Mag-line. Ano bang sabi sa comment? Damay ka Uy, na Kuya Bern! Oy! Kuya Bern, salamat! Thank you po, Kuya Bern. Ano yun, may sinend na kantang bago. Uy, thank you po sa nagpapalipad. Ala, grabe talaga. Pakinggan nyo po, may bagong song. Comment po kayo kung maganda. Kuya Heson. Roel Molina, hello. Sa Diyos wala nang hihilingin pa. Hey. Kompletong magulang, may sariling pamilya. Hey. Lahat sila'y maayos at masaya sa Diyos. Ano, kanina lang kasi sinend. Nakakatanggap ng biyaya. Hindi naman natin. Ay! Pero dumating Oy, $90 ka na oh. Oh. Thank you so much. hanap buhay na udlo. Kita ng Naglalabo talaga siya. Ayun na.
Basta wag lang mag-loading. Pagkakitaan, Oh, sobrang sinubukan pagsasalita mag-isa sa camera tinurungan. Ngunit marami kahit sarili mismong pamilya. Kuya Noli, wala daw mapapala sa ginagawang video. Parang tanga pagsasalita hindi ko man mag-isa tinapos. sa harap ng kamera. Pagkamag galing mismo sa kamag-anak pa. Ngunit si Kuya Noli Vlog di nagpatinag, lalo niyang pinagbuti ang pagbablog. Sa tulong ni Idol Japper Sniper, siya'y natutong mag-vlog ng hyper. Nakipagsapalaran sa malayong isla. Yun. Sa Purias, unti-unting nagkangiti sa Galing. camera. Sinimula ng pagtulong sa kapwa. Dahan-dahan Hoy! Aring Ruben! Salamat! Kuya Ruben, thank you po. gumawa ng hagdang semento. Mga baitang ng pangako unti-unti naging konkreto. $1 na. Para lang pagtulong sa kapwa Pilipino. Hoy! Kuya Born! Thank you po, Kuya Ben. Thank you po sa pagsubaybay, guys. Pag-asa, salamat sa Diyos sa bawat luha. Ang taba ako sa May ano. gabay sa Diyos ang mapagkumbaba. Dahil minsan kung sino ang taong nilalait siya pala ang magiging ilaw ng maliit. Maganda. Ganda nga. Proyektong naisakatuparan. Okay naman live mo, BJ. Hindi naman siya malabo. Ayos naman siya. Malinaw naman siya. Iba man kasing cellphone ko, iba man sa'yo. Sama-sama hawak kamay Thank you po sa mga para sa nagpalipad. tagumpay. Opo, Kuya Rico. Si Kuya Opo, Kuya Ruben. Thank you po. Ang labo! ay nagbibigay ng pag-asa. Danny Ligaspilo. Sa Hindi na nakikita yung mukha ko. may gabay sa Diyos ang mapagkumbaba. Dahil minsan Thank you po, Kuya Benji Biglia. Dalek, hello. magiging ilaw ng maraming Hey! Kuya Eman, hello po. kahit ngayon ay nagbibigay pag-asa. Hey! Doon mo ng sexy. Salamat sa Diyos Hey! sa bawat luha. Kuya Eman, hello! Dahil minsan kung sino Salamat kay Heson, no? Pag nagra-rides, pwede siyang tugtugin. Labo ko. Nasaan na, Kuya? Oh. Baka nagmo-moist yung cellphone mo. Oo, Kuya. Parang yung ilong mo. Amo ko na! Kuya! Oh. Ay, dito, Kuya, oh. Sige, kakailan lipat na tayo niyan. Ay, ayan, dito mo, boss. Sabi ko, miss ko na smile na beauty mo. Hindi ka kasi nag-i-smile, kaya Hi po, lumalabo. Tito Danny Ligaspi, hello po. Oh, ilang minuto na? 18 minutes pa lang. Meron ka ng $115. Thank you. Hindi man kasi masaya yung mukha mo ngayon. Ano, natakoy, anong igwas ako? Parang ano eh. Iba talaga siya. Nagdadaanan ka na ano. Parang ang tamlay no? Ang tamlay. Parang yung katapos lang ng unos, tapos yung biglang umaraw. Parang yung masakit sa katawan, yung sikat ng araw, parang ganun. Grabe Ano ka, ba kasi yung Kuya. problema mo? Wala man, O dali, Kuya. sabi mo sa live, anong problema? Wala man. Wala naman. Siloso yan. Siloso man talaga. Oh, ako. pa isang ilong yan. Richard Magumat, ilo po. Shoutout po Jonathan from Bacoor, Cavite. Ate Marciana, hello, sabi ni ano, Kuya Ruben. paring Ruben. Bakit? Ako yun. Ang kinakabahan. Kamera ta kaya na Ang importante hindi naglalag. Okay na yan. Ang gusto mo, naglag. Oh, Nagalagbaga oh. hindi ah. Hello, hello. Catherine Guanzon, hello po. Basa. Sige, lapit ko lang sa ito. Ay, Oh, sige, basa. grabe ba? Hmm, Ang labo na talaga, no? basa. Hindi man. Hmm. Gusto ko lang kuya siya dungion. Gusto mo lang ilaglag yan kaya ayaw mong basahin. Basa. Kenneth, hello, Kenneth.
Makakasahod ka na sa sunod. December. Pambili ka ng spaghetti. Kuya Bros, Kuya shout Bros! out, Kuya Bros. Kumusta, Kuya Bruce? Uy! Kuya na. Di ba ano lang yung likod ko? Ano tapos na Nangalay. matamlay. Opo, Kuya Robel. Nangalay lang yung likod. Matamlay po. Nangalay. Kung walang problema si B sa'yo na magaling ka pa naman sumayaw. Hindi po ako sumasayaw. Kuya Bruce, hello po. Kumusta? Natawan na si Romel, oh. Mali-mali rin pala to. Bigulana. 189 viewers si Lopo. Dennis Ordunes, hello po. Kuya Dennis, si Lopo. Oh, Hindi swerte mo mo si Kuya nila. Born. Pumasok dyan. Kuya Bruce, oh. Oh, Mamaya, Kuya si Bruce. nandyan na yan. Si, Kuya Bruce, dito kami sa amin. oh. Kuya Bruce, di ka nasama. Oh, layo mo Kala ko yan. mauli ang bigli sa ano. Di ko alam. Layo mo yan, Kuya Bruce. Shout out kay Kuya Jagger. Lopo. Kuya Bruce, Nandiyan ka, Kuya paramdam Jagger. ka. Kuya Bruce, paramdam ka daw. Thank you po, Daniel. Tito Daniel. Ka-amazing, kasipag, official, Lopo. Dito na ako nagbabasa. Danny Ligaspi, New Jersey, USA. Bicolana girl, hindi ko na hindi ka na Ka-amazing. Sino tong ka-amazing? Hmm. Oh. Kuya Ryan Angeles, hello po. Ryan Angeles Lincoln yan. Because alam mo na, isang kulay pula lang daw. Sabi ni Lincoln. Tama. 193 viewers. JC Anyete, walang kuryente sa bato, Bruce. Wala, kaya nga dumayo ako. Kuya Bruce, nandito sa amin si Kuya Noli. Sakit ngipin mo? Hindi lang. Parang may nararamdaman ako. Ito, ano ka pala ng ngipin mo? Baka dyan. Sana makasali ka din sa challenge, Japper. Soon. Soon Kuya. po, soon. Abangan. Abangan. Ang content niya, titibagin niya yung bundok. Ay, Habang kuya, content. akit ka doon, anahaw. Saan? Ay, dami anahaw. Hindi nga ako mga lati dyan. Kaya yan? Wala ka naman dyan. Di ba wala naman dyan si Kuya Noli? Hindi ko na kaya. Nung Bakit araw kaya ko yan. Ngayon hindi na. Ryan Angeles, hello po. Yo, yo, yo. Salamat kay Ryan. Ate May Santos, hello. Thank you po, Dani Legaspi. Tito Dani Legaspi. Ayan. Freddy Tantinko, hello po. Kuya Freddy, hello. Shout out Ate Percy Manalo. Si Bag Ayan, hello Budak. po. Ha? Tibag Budak. Asan? Romel. Ano sabi? Tibag. Budak. Hindi ko maunawaan. Ano yun, kuya? Anong tibag? Budak. Ang tibag kasi construction yan. Yung titibag. Yan. Tibag. Kuya Vicente, Tinoy, hello po. Ito na. Kay BG Buti nagkasama ulit. Oo, kasi kung hindi Kumain na kami, pre. kung hindi brown out sa kanila, wala akong sinasabi. Oo. Sabihin mo na dyan. Okay lang naman. Dito yung live. Benji Digia, hello po. Pasalamatan mo yung brand out. Pasalamatan mo yung brand out. Ano, ba't ako magpapasalamat na yun nga, nagpapahirap sa'yo? Galing. 1K. 1K ito. Bilangin mo yung coins. Ayun, kuya, sa kuya na ito. 1 minute. 1 minute. Ayun, so, ay dae, ano ko baga, sumahakot ko. Kung payag ka Ang 1 minute, pakulay bilang mo 1K. Pag hindi, balik. Oh. na. Ayun, basta sa pura 20. Hindi. 1 minute bilang. Thank you po, Tito Tibag Daniel. bundok. Sabi ni Kuya Noli ang content mo. Yung Magtitibag ka ng bundok. Day 1, day 2, day 3. Haba nun. Congrats sa mansion mo, Kathleen. Sa'yo, bless mga sponsor. Sabi ni Danny Legaspi. Jimmy Kanda, hello po. Kuya Alberto. Kuya Albert. Ano kasi, kami may patay sa family, kaya hindi po ako nakapunta doon. Hindi, Kuya Albert. Kagabi nag-eme-eme pa yan. Punta sana ako sa birthday mo. Ang daming dahilan. Hindi ako nagatara. Ang dami niyang dahilan, Kuya Albert. Joey, shout out po. Romel. Ano daw? Ano daw? Yan.
Norma Jid. Norma Jid. Kuya Born, hello. Joey, hello po. Shout out Shout out from Tabak. Ricota. Oh, Batak City, Ilocos Norte. Di ba? 182 viewers, hello po. Ano kita? Nag-blurred. Oo nga. Nag-blurred. So yan po, naipon ni Bicolana is $115. Dagdagan nyo, guys. Di ba po dagdagan kasi mababawas pa si YouTube dyan. Babawasan Ay, pa ni pag YouTube. nabisita ko ulit si Balete Girl, Asa mo si Balito? bye nila. Nagbagyo pala, di ko man na... Kanta kasi mga rolling ka kasi. Oo, kuya, sa'yo. Tsaka sa sponsor Dyan ako sa live. mamaroling. Sabi mo, Hindi pa let's ako say Merry Christmas Pag kuya nag-oral. and Happy Holiday. Baka umulan. Di ano yun, kasi kataas lang ng bagyo. May bagong scout, kuya Noli. Mike Caballero, mag scout na si J. Rose Parto. Opo, Kuya Mike Caballero. Tingnan natin kung ano mangyayari po. Parang si Sana nga po mag-trending. Baka pwedeng pakashare po. Marimar. I-share niyo po yung ano na. Oy! Haring Ruben. Thank you po, Kuya Ruben. I-share niyo po yung ano, yung vlog kong yun. Baka pwede po. I-share niyo ba? Gusto ko siya mag-trending. Kuya Ruben, thank you po. Thank you so much. Thank Sana you so ano, much. mag-trending siya. Pinagpipray ko siya na mag-trending. Oy! Oy, Kuya Bern. Kuya Born. Very good talaga kayo. Sabihin mo kasi, hindi ako sanay na ginugulat ng ganito. dali. Hala, Hindi gusto ako ko sanay. Gusto ko nga, Kuya. Oh. Gusto ko. Hindi ako sanay na ginugulat. Oh, sabi mo, magsunod-sunod yung palipad yan. Oh. Gusto ko yan. Oh. Kuya Born, salamat. Paring Ruben, Thank you salamat. po. Oy, may 130 na siya. Lagi magkasunod ang dalawa. Sabi ni Benji Digia. Arayin ang list. Thank you, Kuya Born and Paring Ruben. Magkano ba ang $1,000, Kuya Nori? $1,000? 1,000 ba o ano? Di ano yan, 50,000. Depende sa palitan. Oh. $1,000. Ang 2,000 kasi ano eh. Tama ba? So. Pag 5. Hindi kasi ako taga-US eh. Pilipino lang. Oo, Pilipino lang. 1,000. Nagtatanong, Kuya, bibigyan nata tayo. Baka bibigyan tayo. Pamasko. 1,000 times 59 ngayon eh. 59. O, 59,000. Tama nga ako. 50,000 kung depende sa palitan. Depende sa ano. So, ang $1,000 is 59K po. Kagabi, 59. 58K. Ngayon, 58 na. Depende. Depende nga po sa palitan at bumababa at tumataas yung ano palitan. Bababa yan ulit, ano, mga January. Yan. Ano? Asan na yung nag-comment? So, $1 daw. Oh, baka $1. 58, 57, 59. Tinatanong niya kasi itong ano mo, itong $130 mo pumasok. Yan yung ano niya. Ibig sabihin ni Lincoln. Kenneth, yan, hello. Si Kuya Kenneth, hindi na kita nakikita sa premiere ko. Nagtatampo ako sa iyo. Paano magtampo? Hindi daw. Wag na. Naiiyak ako. Naiiyak ka daw, sige daw. Hindi na. 28 minutes po. Ay, Romel, hello, Mark. Benji Digia. Ano basa dito? Mark. Piswena. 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 Mark Piswena. Malabo kita dun. Sa akin, malinaw ba? Pag nagpalipad kaya si Kuya Ruben, masunod si Kuya Bern. Kaya dapat Magkasunod sila. Oo, palagi sila magkasunod. Kuya Ruben. Parang ano pala yan? Anino? Ganon. Hmm. Tama na! Ano sabi? Ay, baga. 58.97 ang palitan. Nakita yan, $1. tama yan. May paggusto. Si Kuya Ruben. Rico, hello. Panganday. Ang malaki na yan, tama yan, may pang sa school mo. Kuya Noli, Oh. nakasalalay kay Kuya Ruben ang palipad ni Kuya Bern. Dahil siyang nauna. Oo, kailangan mo. Ikaw sabi mo si parang Ruben. Hindi mo ako Kuya Ruben. Hindi ko hawak yung yung ano niya doon, pindutan. Kuya Ruben. Ano na? Galaw-galaw. Ay, yung pera mo, makalimutan mo. Kuya Ruben, di kayo naman. Ngayon lang to. Oo, Alis na to si Kuya. Ngayon lang yan.
Ngayon lang to. Ay, Magpapasko na. salamat talaga, no? Salamat. Ay. Wala ko yun naman sigurado po. Pala kaya Ruben Grado. Uy, Kuya Ruben. Ang dami nila, ba't si parang Ruben lang kasi binabanggit mo? Kasi nga, magiging times 2 pag... Tingnan mo na, magsilos man yan sila. Si Kuya Born. Kaya nga, Andyan si Colin. ano nga. Andyan si pag Kuya nagpadala Bruce. Asan si Kuya Bruce? Limagaw. Wala na ata. Hindi pala mababa lahat. Tingnan mo, pag may ano si Kuya Ruben, tapos sa baba niya, kay Kuya Berna. At least. Tingnan mo! Kasunod talaga sila, no? Romel Gabo, hello po. May limit ako, Kuya Benji, pula. Gcash na lang. May limit pala. Gcash na lang daan, Aray Kuya ko. Gcash. Joel Carneo, shout out kay Joel. Tito Joe. Kuya Joel, shout out. Kumusta po? Tito Joe, hello po. Kumusta po? Kumusta na po? Kuya Noli, kwarto din Palawan na ba? Asan ba? Ano ganito na lang, paunahan silang dalawa magpakulay ng pula. Ni Lincoln. Tito Joe, hello po. Opo, Kuya Bruce. Umpisa na po. May dalawang upload na po ako sa kwarto ni Palawan. Tingnan mo, Kuya, wala. Hindi na nag-usog Tara, nakita ko yun sa screen. Alang, labo na. Pambira. Dito wala na tayo, dito tayo makita. Ay, sa ano, Itong cellphone mo may minuto lang. Tapos Okay, nagkakabinot. Pag na, ano siya, Hindi. pinag- Gagamit siya ng kagibunting technique. Wala na siya doon. Tito Joe, ayos lang po. May upload po ako, Tito Joe, mamayang. Ay, ba't dito ako nakatingin? Nawawala hapon. yung ano, nawawala. Tito Joe. Okay lang, Musti Bicolana. Shout out kay Joel. Kumusta na po? Yan. Kumusta na po ang buhay-buhay, Kuya Joel? Nahawa na si Tinibiji, nanlalabo na rin. Uy, cellphone to ni Kuya LB ha ba? Shoutout kay Kuya LB. Yung Vivo niya to yung binigay sa akin. Meron na siyang $130. Awat na ba di ko yun? Abot na. May 100 Sayang, ano dito. $100 lang. Yung makain na yung mabo kayo, pati bagal sa'yo mga dito. Kapadala ko lang kanina. Ay! Thank you. Ako talaga. Thank you po, Kuya Ruben. Ala, si Kuya Bern. Kuya Ako Bern. ang gulat niya. Kuya Bern. Ako na rin ang gulat. Sa Gcash daw kasi. Ay! Kuya, sa Gcash daw Si kasi. Kuya Bern! Kasi walang tax. Ay, si Kuya Bern ulit. Ayun. Thank you so much. Kasi baga kuya, sa Gcash walang tax. May Gcash. Sino may sabi? Kasi kuya, wala nang babawasan. Hindi na babawasan ni YouTube. Sino nga nagsabi? Sabi ni Kuya Bern. Ayun o, Gcash walang tax. Hindi man nagsabi kung hihingi ng Gcash natin. Hindi man siya nagsabi. Antayin natin, baka sabihin. Thank you po, Kuya Bern, Kuya Ruben. Tingnan mo, dalawa naman siya. Mamaya naman. Pag nag-ano talaga to si Kuya Ruben, sumusunod si Kuya Bern. Alex TV05. Christmas gift. Kuya Bruce. Kuya Bruce. Ano ba ang Christmas gift, Kuya Bruce? Ehem. Kay Kuya Bruce, nagtatampo ako. Andito po kami sa Kuya Joel, kina Bicolana. Nandito po sa bahay. Dumayo po ako kasi walang power supply sa Kamsur. Walang wifi, so nahirapan po ako mag-upload para sa challenge. So 4 days po na nahirap ako. So hanggang naisip ko si Bicolana, yung nagtanong ako kung mayroon power supply at wifi. So mayroon na naman, kahapon lang daw 5 PM. Hey, Tapos Jimmy, yun. hello. Hala, dinilit ni Kuya Bruce. Yung gift niya, ayaw niya kasing malaman. Kaya dinilit niya. Wala pa po, Jamie, abangan na lang po. Salamat marami Kuya Born, Sir Robin, salamat po. Why Bicolana? Why ka daw nagtatampo? Hulaan.
199 viewers. 140. Ang malinaw na kuya, di ba? Anong oras yung ano mo dun? Appointment mo? 1. Ilang minuto biyahe? Ikaw, Okay. kumain na kita. Hindi mo na ako sama. Ikaw, hindi, kumain mo. Hindi na mag-i-edit ako ng vlog. Kumain. Ano ko yung pati ang buhok sa noo mo, di ko rin pusin. Yan, pag nagkakaedad. Iba naman. Tanggapin mo na yan. Kung ikaw nagkaedad, tingnan mo. Patikilay mo. puti Patikilay mo. Pag ako kuya nagkaila, dahil man halata. Wow. Kahit lag kita, ang ganda mo, BG. Thank you po, Kuya Kenneth. Ruben, Libo, ano to? Ayan na, BG. Daming zero, Kuya Ruben! 300 sending soon. Oh, Kuya Joel, mag-send na lang daw. 300 dollar. Thank you po, Tito Salamat Kuya Joe. Joel, salamat. Kuya Born, hello. Thank you po, Tito Joe. Thank you po sa mga nagpalitan. Ayan, bali. Ilang minuto biyahe mo? 30? May lakad kasi si Bicolana. Pero hindi man ako sasama kasi mag-edit ako ng vlogs. At Vlogs. salamat, no? At napakasulit nyo talaga, mga kanuli, sobrang solid nyo talaga. At grabe, marami na kayong napatunayan na basta pag nagsalita ako ng marami na talaga kayong napatunayan na sobrang napakasulit nyo. Ilang beses na rin yan naranasan ni Bicolana. Ayan, at sa iba pang mga vlogs at sa ibang mga angel. So, salamat talaga at maraming salamat at masaya ako at hindi nabigo yung pagtingin ko ng revenue na kanina, talagang hindi siya pasok, no. So makakasahod siya sa December. Ayan. Kumbaga sasahurin niya yan sa 22. This So, works, ano? Meron siyang kahit paano, meron siyang panghanda sa kanilang tahanan. So Merry Christmas Bicolana. Message ka sa kanila. Salamat, I love you all. Hello po, Kuya Vince Works. Hindi, sa kanila Ay. salamat sa lahat. Thank you so much po sa mga nagpalipad, Kuya Ruben, Kuya Bern, kay Ma'am Colleen, tsaka si Ma'am Jenjo. So yan, maraming salamat po. Sa lahat ng sponsor ni Kuya Noli yan. Supportahan nyo si Kuya Noli sa challenge niya para maambunan kami pag nanalo siya. Ayan. So, salamat at mabuhay po tayong lahat. At yung sabi nga sa comment section, yung swerte ni Kuya Noli ay naibabahagi sa iba. Sabi nung ating nag-comment section dyan. Salamat, magandang araw, magandang gabi. Ingat po tayo lahat. Ito po si Kuya Noli na nagsasabi na... Bakit? Yo, yo, yo! Bye, guys! Bye-bye! O, ingat sa Bye. lakad mo, Bicolana. Love you all. Mag-edit ako. Bye-bye! Dara, no, nagsasabi.